Okay. Hi guys, andito kami ngayon sa may Abra Derham boat. Subukan namin guys yung Derham boat. Yeah, happy Easter. Doon tayo sa kapila. Ayan, dito kami ngayon guys. Derham boat. Ay, Isa ka rin. saan tayo? Dapat baligtad kasi kung mag-awak na kami. Hey guys, nandito kami ngayon, Derham boat. Yeah, at dahil dyan guys, napunto namin to. Dahil yun nga, nag-search na kami sa Google. Madali lang siyang hanapin guys sa Alcubay Metro Station. Tapos maglalakad lang Exit kayo. 4, tapos maglalakad lang kayo, makikita nyo na to. Ilan yung lakad niya? Yan. Yan guys, makikita nyo yan, RTA. Ay, wala pa. Andar naman oh. What's up guys? So, ipapakita ko sa inyo yung view. You get me from, you get me. You get me from, you get me let's get it. Here we go. You get me from, you get me from, you get me let's get it. Here we go. You get me from, you get me from, you get me. You get me from, you get me from. Let's get it. Here we go. You get me from, you get me from, you get me let's get it.
You get me from, you get me from. You get me from, you So ayun guys, nandito na kami. What's up guys? Dito na kami guys. Tatawid ka lang ng ilog tapos dito na naman sa kabila. So, bagong lahat, ipakita mo muna namin yun. So, what's up guys? Ito yung view ng sa kabila ng pagsakay namin ng bangka. Tato eh. Ano, madami kong mga bibiling mga pasalubong. Ay. Wow!